ng Lavender Extra na sumusuporta sa masarap na tulog, collagen para sa matibay na buto, glutathione para sa kutis, ampalaya na nakakatulong para mapagbaba ang blood sugar level at iba pa, sugar-free, stevia ang pampakamis nito. Kaya sa susunod na paghigop ng kape, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ang Dr. M's 36-in-1 Herbal ay mabibili sa lahat ng butika, supermarket at grocery sa inyong lugar. Radyo Balagon Kaito, DCJB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Kaibigan, sapat na ba ang kaalaman mo sa iyong kalusugan? Narito ang kukumpleto. Gabay Kalusugan. Tatalakay sa mga produktong higit mong kailangan. Gabay Kalusugan. Magandang morning, Bicolandia! Aba, nasa second day na ho tayo sa ating palatuntunan. Ha? Gabay Kalusugan. Siya nga pala, no, yung mga may nais tanungin. Ito po ang ating pong hotline number 0917-564-6789. O pwede rin hong bumati, i-text ang inyong buong mga pagbati kung meron kayong ibig batiin dito po sa ating palatuntunan. Yours truly, Jay Dizon. O dapat may lambing sa dulo ha, Jay Dizon. Iyon. O yung mga nagkakape ng mga lolo, mga lola, at even mga millennials na kagaya ho natin na mahilig magkape. O dapat ang atin hong kinakape ha, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Kahapon na pag-usapan ho natin, na isa ho sa nila naman ng ating pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix ay ampalaya. At napagtanto po natin na ang ampalaya extract ay nakakatulong ho ng malaki para ma-regulate, mapaganda ang flow ng sugar sa atin dugo. At kung ikaw ay diabetiko, dapat ang kinakape mo ay walang iba kundi Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Ano ba? Alam nyo ba na ang Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix ay may lamang green tea extract? Para saan naman ho ba ang green tea extract? Kadalasan ito ho kasi ay ginagawang tsaa. Pero tayo hong mga Pilipino, hindi ho tayo masyadong mahilig magtsaa. Pero sa kape, sigurado! Kaya ang bis at galing ng green tea extract, inilagay ho natin sa kape at yan ho yung Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Para saan ho ba kasi ang green tea extract? Ito po ay high in antioxidants. Ayan. It helps benefits promoting heart health. So ibig sabihin, ito ho ay maganda para ho sa ating mga puso. Ito ho ay sa pamamagitan ng pagbaba ng blood pressure. Ayan. So maganda pala talaga ang green tea. Nakakatulong upang maprotektahan ang puso sa pamamagitan ng pagpababa ng takbo o presyon ng atin hong dugo. Yung po mga may high blood dyan. Nako! Huwag nating hintayin na may mangyari pa ho sa atin. We recommend na inyo pong religiously iniinom ang inyo pong mga maintenance medicine kung kayo po ay may high blood ha. At ito, ayon ho dito sa mga pananaliksik, ito pong green tea extract mabuti ho sa puso at nakakatulong upang sa ganun ay mabababa ang mataas na presyon ng ating dugo kung tayo po ay high blood. Ang magandang balita, ito pong green tea extract nasa Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Kung high blood ka, So high blood ka ba? Edi alam mo na sa susunod mong paghigop ng kape, pwede mong isabay sa yung maintenance medicine. Mga kababayan, ito pong Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix dahil meron po itong green tea extract. Ayan. Ano pa? Ayon ho sa pag-aaral, ang green tea extract nakakatulong hong maibaba ang bad cholesterol. Ayon! Alam naman ho natin na kapag maraming deposit ho ng bad cholesterol sa ating katawan, yan ho ay isang sanhi kung bakit tumataas ang presyon ng ating pong dugo. So tingnan ho ninyo, napaka-epektibo, napakaganda sa ating pong kalusugan na ito pong green tea extract na naandon sa Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix. Kaya sa susunod mong paghigop, sabi ko nga, dito ka na sa may green tea extract na kape. Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee may ampalaya pa para ho sa mga may sakit na diabetes.
Ano pa? Kaya pa ba ng isang ingredients? Liban ho sa dalawang nabanggit ho natin, ito po ay meron pong ashitaba. Ito pong ashitaba extract, mga kababayan, ayon ho sa pananaliksik, malaki ho ang naitutulong ito para maibsan ang problema, yung po mga may stomach ulcer. Yung po mga manginginom na nagkakaproblema ng acid reflux. Para maiwasan ang mga yan, sa susunod mong pagkakape, dapat, Dr. M's 36-in-1 Herbal Coffee Mix, meron ho siyang ashitaba, tumutulong para mabawasan ang problemang acid reflux. Ayan. Bueno, wala na namang oras. Kinakailangan ko namang magpaalam. Bukas po ulit sa ganitong oras at syempre dito po sa inyong paboritong himpilan ng radyo. J. Dizono, nag-iwan ng sa magandang morning, Bicolandia.